Well, pupunta kami ng Iriga, may charity event sila doon. Then kasama din namin yung Trupa Moto Club ata, no? Si paring Dennis. So usapan namin, maaga kami ngayon, no? Dapat di kami malilate. Puta na, si Motospeed nyo, late na naman. Walang ya. Anyway, punta lang kami ng meet up point sa Almeda. Petron ata yun, Almeda Petron. Tapos sabay-sabay na daw kaming take off. Di ko lang alam kung nandun pa sila yung mga kasama namin dapat, kasi late na naman kami. Pero malapit lang naman yung take off area, no? Kaya kayang-kaya pa naman kaming humabol. Pero if ever naiwan na kami or iniwan na kami, wala tayong magagawa. Habol na naman tayo, diba? Habol na naman kami. So dapat dito kayo magkikita. So galing na ako dyan, tapos late na naman, so pinuntahan ko na lang siya. Para malapit lang naman bahay nila dito. Alright, ano pa hinihintay natin mga papa, no? Let's go. So videoan lang natin yung pag take off para malupit. So hindi naman lahat naka NMAX, no? May mga naka Honda Click rin naman. Tapos hindi ko alam kung ano pa yung iba. Pero talagang karamihan talaga yan NMAX. Syempre grupo yan ng NMAX eh. Alright, so sa likod lang tayo, no? Sa likod lang tayo bibira para hindi naman tayo medyo nakakaano sa kanila. Alright, ganda, oh, may formation sila. So may nakita ako naka X-Max pa nga kanina eh. Okay. Alright, so andito na sila. Take off. Buong grupo ng NMAX. Alright. Okay, dami, gaganda, oh. Kanya-kanya setup. Ka X-Max. Alright, let's go. Motospeed. Alright. So ayan na, take off na kami. Going to Iriga na. Alright. Alright. So nasa baon na kami mga papa, ano. So bakbaka na. Malakas. Pero ang napakaganda sa grupong ito, no, kahit nag-gain sila ng speed, nasa linya pa rin, no. Napakadisiplinahan nila mga to. Masarap mag-ride kapag ganito ang kasama mo, no. Nagkakaisa, walang kamote. Tignan nyo naman, no. Kung makikita nyo sila, oh, hand signals, naka-hazard ang mga motor, diba? So magandang ride. Sulit yung experience kasama ang NMAX Bicol, no? Grupo NMAX Bicol, napakalupit. So thank you sa NMAX Bicol, no, sa pag-welcome sa atin kahit hindi nga tayo invited eh. Actually si Motospeed lang nag-invite sa atin dito, no, pero tinanggap nila tayo, no. Alright, so shout out sa lahat ng members ng NMAX Bicol, mga naka X-Max lahat.
Hindi naman sila actually lahat may naka-click, Honda. Pero napakaganda, napakasulit. So thank you sa napaka-warm na welcome ng NMAX Bicol. Alright, so malapit na tayo mga papa, no? Sa ganitong takbuhan, siguro mga 20 minutes to 30 minutes, baka nandun na kami. Alright. Habol! Alright. Okay, nasa ano na kami, no? Nasa Iriga na kami. Malapit na kami sa Iriga proper, Iriga Sentro, no? Di ko lang alam kung saan particularly dito sa Iriga yung RFAC. Okay. Oh shit. Alright. Grabe. Traffic. Okay. Alright. So andito na kami, no? Pero di ko alam kung saan nga ba yung ano. Okay, dito na pala. Dito yung bahay ng beneficiary. Okay. Sir. Hi boy. Okay, so tignan natin dun sa loob, no? Alright. Nagpahiling ka na po sa doktor dati. Kisay po, sa info yan. Para sa lang kuta, mas maray na mailaw ka muna sa ospital para mahiling talaga kung anong kamatian mo. Willing ka pa bang gibuon yan? Gusto mo pa ba yan? Gusto ka kaya na sa ospital? Sa inland mo siya? Para sa ako ang i-suggest ko, pinakamaray BMC. Pinakadakulang ospital, mas kumpleto. Yan kasi bakul lang yan sarong testing or sarong mga laboratories ang ipapagibusin mo, dakulon po yan. Kung gusto tang mayarahay ka talaga, kay kuhan may kang luwas, kay kuhan may kang darawon sa ospital. Ngunyan, pagyawa na duman, nagpaplano ang grupo na sa kami siya mas papadakulawan nining binigay ko mas makakahagat kita ning dakulang tabang sa iba pang grupo. Pero
Yan nga yung sinasabi ko, BMC kita, tapos mababawasan kasi duman, talagang gastusan ka. Tapos may mga kilala mang kita ibang doktor duman, baka pwede tayo may endorse sa duman. Takot man sa pagtatakot, bako po yan dahil dyan sa fracture mo. Nailing ko ang paglupos mo, nailing ko ang pagsalit mo, dahil dyan. May iba ka pong namamatian. Ano po, pero dakula kaya takakasi hinahapon, dakulaong bagay ang kagustuhan kang sarong tao. Di kami ka matatabangan kung ikaw mismo kasi ako mo naman tabangan ng sadiri mo. Aram lang po yan kasi kayan. Kaya kami kasi willing magtabang, pero yan nga gusto mo madang mismo sa indo, sa mga kapamilya, sa imo mismo, na gusto mo pa talagang rumahay. Although di may kasi mababasol na dahil nga sa grabe na siguro si pagtingos mo, nawawaraan ka ng pag-asa. Pero may kasabihan nga kasi baga kita na habang buhay, may pag-asa. Pero yan nga gusto mo kasi madango galing mismo sa imo na gusto mo pa maglahay. Gusto ko na yung maray pa. Gusto na po. Kaya nakaisap ko na katarap na. Pero kinaarad niya kami, pabulong ka. Ibig sabihin nila, bulong kikinumun mo. Totoo. Ha? Yan nga baga sinasabi ko baga kasubago. Gusto mo yung madango mismo sa imo na gusto mo pa tabangan sa imo. Sa mapagalan itong non-compliant na inaabot. Papahiling may ka, iko-confine may ka, di ba? Kung ano sabihin duman, malamang sabi, matatabangan kung ano pang mga kaibuan mo. Pero, manyan magigibo, kung yung mga bulong mo, ito yung maniniinom. Kaya dako lang ang bagay, ang pagtabangan ni mismo sa sarili. May mga taong gustong tumabang. Ang hapot, gusto mo matabangan ang sarili mo. Ganyan, harap ka ni kasi, yan nga sinasabi mo na baka may sunod pa ka ni kasi. Pwede mi kasi may mas padakulaon pa. Kung baga kami lang talaga tropa-tropa lang po ni. Bararkadahan lang, tropa mi si Melby, nagagadtabang, inano mi man lang sa tropa mi. Kami pa lang po ni. So pwede ta pa po dakulaon. Yun, harap ka ni. Para kasi rumahay siya, para mas mapagayon, para mas masigurado na ang sa iyang pag-recover, kay Pon po pagtarabangan kang gabos, makulang kami. Kamo din mismo, grabing sakripisyo bibibunin mo yan sa pagbabantay, mapagalon talaga yan. Pero at least, sarong objeto ta, na maparahay si tatay. Ang pagayonan kasi, ang dapat lang para sa ko, yan habang nabubuhay, kawaning laban. Pero hanggat kaya ming tumabang, matabang po kami. Hanggat may kaya kaming ranihan, may kaya kaming apudan, aapudan mi po yan. Yo? Nasa likod lang kami para magtabang. Aramon mi lang kung anong pwede ming itabang, kung kaya mi itataw mi po yan. So, yan po ang sambuyang ninong. Tataw po si Nalikom. Anyway, papakilala. Sila siguro si magpakilala kung si mga yawon din ganyan. Apat na grupo ata kami digdimo yan. Salit na grupo lang po yun para magkadaan lang po. Bali po kami sa tagal lang po ng barkada. Na sabihan kami na dapat kami po sa grupo siring kang gabos ng mga rider tapos sa mga ulit na sa pagbiyahe may padudumanan may marahay na may tatama so nagkataon kami nagkaroon na magligong ng miligit na pinansyal di kabianan na sa muya para po may tapa kami po sa pangarap po kang Bicol and Macroagon sa Ibo Philippines, RCP sa tropa po, Count Constantio, may mga po kami vlogger, isa po ko namin Pandamax, mga mga trabaho po sa mga banda. Kanya naglaan po ng oras para po makakapag-sendo, makapabot po ng sabang minamati. So sa Gabos, mga paps, mga bibi, sa tropa pips, sa Gabos, salamat sa Endo. Yung katangon yan, sarong makabuluhan na paglalakbay na naman sa tuyang nagibo. Na sa tuyang libreng oras, nakatao kita ning tabang sa tuyang tugang. Ano po? Iabot ni po ning samo yung tabang. Abot ni yun. Koni pa. Namuti Riders. Yun. Sumagot ang Namuti Riders kay Panpap. Salamat. Tagabot po. Kami po. Salamat. Nakabot na din tayong lugar. Makabisita. Ito yung mga gawin.
Salamat. Naiabot ko ng tapos. Ngayon. Ito ba? Salamat. Bin, ano bin? Marami na lang dito. Alright. So take off. Uwi na. So dito tayo dadaan sa ano, shortcut. Ay hindi naman shortcut. Bypass road to papuntang galing dito sa Iriga papuntang Ocampo. Partido area na Alright. So yun na nga mga papa. So sana talagang gumaling si tatay sa sakit niya. Hindi pa talaga alam kung ano yung nararamdaman niya, kaya naman sinasuggest ni sir na magpa-check up na siya, na magpa-confine na siya So nangangako naman ang grupo na mas palalakihin pa yung yung movement para sa collection ng fund para sa pagpapagamot niya So if ever man na gusto niyo magpaabot kay tatay ng ng tulong, pwede na siyang kontakin. Ilalagay ko yung contact number niya sa description box. So directan niyo na lang siyang kontakin para maibigay niyo yung mga donations niyo. So kahit konting amount, malaki na yan pag naipon for sure. So sana marami yung makapagbigay, maraming mag-donate para naman matulungan natin para naman po matulungan natin si tatay na gumaling nakikita ko naman sa kanya na gusto niya pa talagang gumaling, gusto niya pa talagang lumaban. Kaso nga lang syempre financially unable sila ng family niya. So wala naman talaga tayong magagawa kapag ganyan talaga ang sitwasyon ng buhay natin. Kahit pa paano talagang aabutin ka ng pagsuko. Pero wag ka mag-alala tatay So kasama ang NBAC Bicol, ako rin. So mag-iipon din ako. So laban lang tatay, laban ka lang. Tutulungan ka namin, tutulungan ka ng grupo So salamat sa NBAC Bicol sa pag accept ng natin ng collab. Kasi syempre kahit hindi tayo part ng NMAX Bicol pinayagan tayong sumama sa kanila para naman makapag-paabot din tayo ng tulong. Yun naman yung natin, yung goal every time na nagkakaroon tayo ng ride talagang kailangan kahit pa paano magbibigay ka, kasi yun lang yun naman yung way na kahit pa paano tayo nakakatulong sa maliit na halaga kasi pare-pareho naman tayong nagsasuffer ng pandemic, pare-pareho tayong tinamaan ng pandemic ng crisis. So kahit pa paano sa konting halaga nakakatulong na tayo. Malaki na yan pag naiipon. Alright, so dito ko na tatapusin tong vlog natin simpleng vlog lang naman para lang makatulong tayo kay tatay syempre. So kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel Daddy Moto. Subscribe nyo din si Motospeed, of course, kasama natin yan. And then follow nyo ako sa Facebook. Follow and like nyo. Daddy Moto rin ang pangalan ko doon. Alright, so thank you Lord sa napakagandang araw. Thank you sa lahat. Thank you. So dito na, ito na to mga papa Ride safe, God bless, peace out sa inyong lahat. Alright.